number one SM radio station. Love Radio. Aliwa! Aliwa! Ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nasa youth ministry ako sa lugar namin nang makilala ko si alias Navy Boy. Sobrang cute niya at sobrang singkit ng mga mata niya. Natatawa ko kasi parang katuwaan lang talaga ng mapasama ang grupo nila sa amin. Grupo kasi sila ng mga manginginom at tambay tapos biglang mapapasali sa youth ministry. Every time na may meeting, si Navy Boy ang lagi kong napapansin. Sobrang crush ko na talaga siya. Feeling close ako sa kanya. Madalas ko siyang biruin na kunwari magjowa kami. Sa sobrang kikay ko, nagagawa ko siyang landiin ng pabiro. Abre-7 doon, holding hands dito. Pero parang wala lang sa kanya ang lahat. Nang mapasama siya sa sangguniang kabataan, ay lalo ko pa siyang nakrasyan. Dumami ang chicks niya nung time na yon. Sunod-sunod pa yung mga naging girlfriend niya. Kung malandi ako, nako, mas malandi siya sa akin, promise. Kaya simula noon, parang nawalan na ako ng gana sa kanya. After 7 years, tropa-tropa pa din kami ni Navy Boy. Lagi siyang nanghihingi ng ka-textmate sa akin. Dahil hindi ko naman na siya crush, bigay naman ako ng bigay. Nagrereto din siya ng mga lalaki sa akin. Hindi rin naman ako nababakante sa boyfriend simula na mag-college ako. Ang lalande. Palandian pala to eh. Ang lalande. Palandian kayong dalawa, mga peste. Ginamit pa yung silitang Oo kikay. Pero ang totoo, landi naman talaga. Nakakaloka yung hindi ako nabakante. haliparot. Hindi rin naman ako nababakante sa boyfriend simula na mag-college ako. Lahat ng magiging boyfriend ko, nakikita niya at nakikilala niya. Minsan pinagsabihan ako ni Navy Boy. Ang sabi niya, "Uy, maya ka naman sa boyfriend mo, Jovi. Mas malakas ka pang uminom sa kanya." Ako naman, deadma lang sa comment section niya. Nang makagraduate ako ng college, madalang na kaming magkita ni Navy Boy. Busy na kami pareho sa trabaho. Sa drugstore siya nagtatrabaho at sa mall naman ako sa may Kabayanan. Nang magpapiesta sa amin, niyaya ko ang katrabaho kong babae. Isla yung lugar namin kaya sumakay kami ng bangka. Nakasabay namin si Navy Boy. At natipuhan niya yung katrabaho ko. Yan na naman yung mga malalande. Ang sabi niya, ilakad ko daw siya. Ginawa ko naman pero hindi siya trip ng babae. Simula noon ay naging close ulit kami ni Navy Boy. Lagi na naman kaming magkakwentuhan hanggang sa ma-develop na naman ako sa kanya. Kasi naman, makalaglag panty talaga yung sobrang kakyutan niya. Tapos, ang bango-bango pa ng perfume. Kaso, friendzone talaga ako sa kanya. Isang araw, umamin ako kay Navy Boy. "Uy, Navy Boy, gusto kita. Actually, mahal na nga kita eh." Ay, landi talaga. Nauna talaga, te.
Ayaw talaga pakawalan Ayaw eh. talaga. Sarap ko rin sa Correct. hita. Tinawanan lang ako ng mokong. Akala niya siguro nagbibiro lang ako. Pero hindi pa rin ako sumuko. Tinanong ko siya ulit, bakit? Di mo ba ako gusto? Ang sabi niya, uy, tropa lang talaga ang tingin ko sa'yo. Grabe. Binasted ako ni Navy Boy ng 4 na beses. Sa 5th attempt, chinat ko siya. Oh, ha? Never give up. Never say die. Laban lang na Oo. laban. Fight, fight, fight. Wala ba talaga akong pag-asa sa'yo? Kung wala talaga, magbo-boyfriend na lang ako. Ang reply ni Navy Boy, di mag-boyfriend ka. Hay, nga talaga ang beauty ng lola mo. Susuko na dapat ako nang bigla siyang mag-text. Sige, ganito. Uuwi ako sa isla sa Sabado. Magkita tayo. Pag dumating ako, ibig sabihin, tayo na. O di ba ang gwapo ng lolo nyo? Naikwento ko sa best friend ko ang balak namin magkita. Nagpasama akong maghintay sa kanya. Inabot na maghapon, wala pa ring dumating. Pinapak na kami ng lamok, wala pa rin. Matutulog na dapat kami nang biglang dumating si Navy Boy. Kasama ang mga barkada niya. Yes! May tsansa. Wala munang masyadong pansinan. Arte! Nag-iinarte pa. Nag-iinarte pa, nakakainis. Nagkayayaang mag-inuman. Nako, pag may alak, may balak. Wala muna masyadong pansinan, pero nagkayayaang mag-inuman. Si Navy Boy ang taya sa lahat. Hanggang sa malasing na ako. Yan na. Yan na. So, sobrang kulit ko na. Ako na lang ang babae sa grupo. Nakatingin lang ako kay Navy Boy. Maya-maya, may dumating na lalaking hindi naman namin katropa. Natripan ako, hinawakan ng hita ko. At habang minamanyak ako nung guy, nakakainis dahil nakatingin lang si Navy Boy. Nag-walk out ako. Pumunta ako ng kwarto. Di eto na. Kasunod ko na si Navy Boy. Yes! Planado pala lahat. Sinundan sa kwarto. Ano kasunod? Palitan mo yung music mo sa kwarto na eh. Nakakaloka talaga! Nako! Kwarto na yung eksena eh. So nag-walkout ako at pumunta ako ng kwarto. Di eto na. Kasunod ko na si Navy Boy. Yan na. Hinalikan niya ako. Ay. Nakaidip ako. Sobrang sa alak. Wag ganon! Hindi naman ako masyadong easy to get. Pero may nangyari sa amin ni Navy Boy. Hindi ka pa easy to get yan, ha? Ano ba? Christine, nakaidip kami nangyari sa inyo. Landi talaga nitong babae. Landi mo, girl! Kahit hindi kami nanay at tatay mo, nagagalit kami sa'yo. Alam mo na, imagine ko yung mga anak nating mga babae. Ang sarap susian ng hita mo. Correct, totoo. Nasisid ni Navy Boy ang malalim na dagat. Teka lang. Teka na, alas 9 pa lang. Nasa na nanay na ito? Di ba kompletong pangalan niya? Susumbong Kaya ko nga yan. eh. Pero kinabukasan, wala na siyang paramdam. Grabe, para akong na hit and run. Sa sumunod na araw, nag-text na siya. Ang sabi niya, sorry, hindi talaga kita mahal, hanggang tropa lang tayo. Yan. Yan. Kasi yan. Yung mga ano ng mga Kasi malalaki. naman eh. Kasi nagpasisid. Napakasakit, Kuya Eddie. Iyak ako ng iyak. Mga 3 days na sunod-sunod. Nalaman ng best friend ko ang nangyari. Tinext niya si Navy Boy para ipaalam na nagdurusa ako. Pero chill lang talaga si Navy Boy na parang walang nangyari. Nakakabuisit din yung Navy Boy eh. Naiirita din ako dun sa Navy Boy. Nakakairita kayong dalawa.
kasi kung minsan hindi mo masisisi. Ay, mga kasi, mga galawan kasi nung... Galawan din ni girl Siya eh. kasi nagpakita ng motibo At eh. tapos 5 beses pa nag-attempt na manligaw. Kaya hindi mo rin masisisi kung bakit ganun mag-isip si Navy Boy. Kaya ka-lurk. Kinabukasan, kasal ng pinsan ni Navy Boy. Umattend ako. Wala kaming pansinan. Nagkainuman na naman. Ano ba to? Ano ba nangyayari sa world? Nalaloka ako! Nagkainuman na naman. Lasing na lasing siya at may kayakap na babae. Ako naman, nagpakalasing din. Ano ba kayo? Sa gitna ng inuman, may paepal na seaman gustong pumorma sa akin. Yes. Macho pero hindi gwapo, tas mayabang pa. Pero sinamantala ko ang pagkakataon para pagselosin si Navy Boy. Tumira ng hipon. Natawa ako si tumira ng hipon. Namulutan. Sagana na sa ala, kailangan nila ng pulutan. Para solve. So doon tayo sa hipon. Macho pero hindi gwapo. Kaya kinarir na ako ni Seaman. Gusto niya akong ihatid sa bahay namin pero ayoko naman. Nahalata ni Navy Boy na naiirita na ako. Kaya pinauwi niya na yung babae niya. At niyaya niya ako sa isang sulok at kinausap ako. Kinausap ba talaga? Kinantohan. Wala akong tiwala sa'yo, Del! Baka ikinanto ka. Wala kaming tiwala sa mga sinasabi mo. Wala kaming tiwala. Wala kaming tiwala sa mga galawan ninyong dalawa. Mga sulok at kanto na yan. Usap-usap kayo dyan. Sabihin mo yung totoo. Ano nangyari? No. Sabi niya, hindi ko na matandaan ang mga pinag-usapan namin. Kasi wala namang pinag-usapan eh. Kaya nga, teka lang. Ang natandaan ko na lang, magkasama na kami na naman sa isang kwarto. Ang bilis. Kung napanood nyo ang pelikula ni Angel at John Lloyd na Unofficially Yours, parang gano'n na eksena namin. Okay. Yun yung ano, yung parang halos mabalabag na yung mga ano, yun. Kinabukasan, wala na namang paramdam. Tanga-tanga yung dalawa. Lalo na yung babae. Kasi feeling ko yung lalaki, taking advantage. Kainis. Tinext ko siya pero ang cold ng reply niya. Kaya hinanap ko yung mayabang na seaman. Nag-stroll kami sa harap ng bahay ni Navy Boy. Balik-balik lang. Ganon lang. Maliit lang naman yung bahay ni Navy Boy. Hindi naman isang bloke yung bahay nila. Kaya nga. Na-imagine kung ganito kainit, balik-balik. Tsaka nag-stroll sa harap ng bahay. Anong tawag doon? Hinanap ko si mayabang na seaman. Nag-stroll kami sa harap ng bahay ni Navy Boy. Pinagselos ko talaga ng bongga. Maya-maya, nag-text na siya sa akin. Ang sabi, ganito, paano kita magugustuhan kung ganyan ka? Paano kita mamahalin kung nagpapalandi ka sa iba? Magkita tayo mamaya. Ayan na naman. Nakakatakot kayo magkita. Pag hindi ka dumating, alam mo na. Syempre naman. What do you think, guys? Eh di pumayag ako makapagkita sa kanya. Why am I not surprised, girl? Nang magkita kami, walang salita-salita. Hinag nga ako, hinalikan, at hinatid sa bahay namin. After that, lagi na siyang nagte-text. Okay. Hindi ko alam kung kami na ba talaga. Hanggang sa pinuntahan na naman niya ako, nagmamakaawa at sinabing, please, Jovi, sa'yo na lang ako. Yes! Yee! Mahal kita! Simula ngayon, ako na lang dapat ang lalaki mo at ikaw lang ang babae ko. Simula noon, napakarami na niyang pinagbawal sa akin. Dati, ako yung patay na patay sa kanya. Pero bigla na lang bumaliktad ang mundo. After 2 months, natanggap siya sa ina-applyan niya bilang Navy.
nung time na yon, nalaman din niya na buntis ako. Ha? Ba't hindi kami nagulat na nabuntis ka, girl? Ngayon ay 4 years old na ang anak namin. Last June 9, 2018, binigyan ako ni Navy Boy ng magarbong kasalan. Yes! Hanggang ngayon, patay na patay pa rin siya sa akin to the point na ayaw na niya akong pagtrabahuhin dahil baka daw may lumande sa akin. Ganda mo, no? Ganda, girl! Sumang-ayon na talaga sa akin ng universe dahil ang dating chick boy na Navy Boy ay akin ng baby boy. Kaya sa mga nafe-friend zone dyan ng bongga, naway magbigay sa inyo ng false hope ang kwento ko. Minsan sa buhay pag-ibig, tiyaga lang talaga ang puhunan. Ako po si Jovi, isang tambalanista at ito ang love story ko. Love story ba talaga to? Landi story to Oo eh. nga eh. Dapat pangalan mo Aubrey. Hi, te. Pero ang pinupunta ni Jovi dito, kung titingnan, kung maghuhugot tayo ng lesson mula sa kanyang Yan, landi pilitin story. natin magkaroon ng lesson dyan. Mula sa kanyang landi story is that talagang pag may tiyaga, may nilaga, di ba? Pagka talagang Gusto mo. pag ginusto mo. Fight for it. Correct, Yan. fight for it. You will do everything that you can in your powers, including strolling in front of the house kahit mukha kang tanga. Di ba? Mapagselos lang siya, di ba? Para lang ma-prove yung point mo. And then, di ba, yung hard work mo, hard work always pays off. O, di ba? Tama, determination. Yun yung hugot namin sa kwento mo. Diba? Yun nga lang yung sa'yo, landi determination. Diba? Pero generally, yun yung sinasabi ng kwento mo, na kapag ka determinado ka sa isang bagay, pag meron ka talagang goal, diba? At sobrang intent ka in pursuing that goal, walang rason para hindi mo ma-achieve. At Tama yan nga, achieve mo si Navy Boy na today ay iyong baby boy. Diba? Totoo yun. Sabi nga nila, diba, daig ng malandi ang maganda Correct. at mayaman. Ikaw ang nagwagi sa kwentong ito. Correct. Nakakaloka, Ang dami no? naman nakitang babae ni Navy Boy eh. Di ba? Siya din Dami naman umaali-aligid sa Siya din kanya naman eh. Malandi din naman kasi siya eh. At isa pang lesson to na pwede nating hugot, gumamit ng hipon. Yan. Pangselos. Bakit na hipon? Oo, kasi medyo nakaka-bother lang kasi yung high school to naganap eh. Na nagkakilala, High school na ba? high school Oo until na nga. mag-college sila. Isipin mo yun, sabi mo, ang dami ng dumaang lalaki sa buhay ko. High school siya, tapos Tsaka until mag-college. Tsaka hindi siya nababakante. Yun pala yung term na, yun yung term na. Oo, hindi naman ako nababakante. Doon kami nababother, te. High school ka pa lang. Wala lang. Sa mga ikaw kung ang mini-message mo sa lahat ng mga na-friend zone, kami ang message naman namin sa lahat ng mga kabataan, wag po natin siyang tularan. yung landi now, aral later, mali yun. Diba? Aral now, landi later. Isipin mo yun, no? Kasi high school to college, hindi na bakante. Landi, grabe. Tumatak talaga sa akin yun. Until mag-college po kami, hindi na po kami nagkikita. Yan, diba? oo. Kalurke. Tapos isa pang tumatak sa akin, talaga malakas ang apelsin ng tambay eh. No? Tama. Tambay magiinom, di ba sabi niya? Pero totoo yun. Tingnan mo yung mga na-attract mo. Depende din kasi yan sa ano mo eh. Sa parang, sa galawan mo eh. Oo. Diba? Tingnan mo, sa inuman ka lagi, tapos ikaw lang natitirang babae. Siyempre, Oo. mamanyakin ka talaga. Correct. Diba? Kung halimbawa, matinu-tinu ka din, te. Hindi mo kahayaan una na mag-isa ka na lang na babae. Oo. Diba? Tama. Totoo yan. Kasi Tas inuman pa. Tas inuman. Lagi ka pang nasa inuman. Siyempre, mamanyakin ka talaga dyan. Mas mga galawan May mo mga pa. ano. Mas sabihin mo, kikay ka. Hindi eh. Hindi kikay ang tawag doon. Ang kikay, mahilig sa pink, Oo. mahilig sa mga fluffy, Oo. mahilig sa machi-machi, Ayos. arty-arty, magsalita. Ang yung sa'yo, landi, te. Yung abri-abrisyete, Oo. yakap-yakap, kikay. Hindi kikay tawag doon. Malande, haliparot, makate. Pero in the end, in fairness to you, girl, 'di ba? In the end, happy naman yung ending ninyo. Alam mo 'yon? 'Di ba? Although for some, baka kasi hindi eh. So,
hindi siya ideal. Hindi ko sinasabing perfecto kami kasi may landi din naman kami at hindi kami perfecto. Pero ibang level kasi yun sa'yo. Yung sa'yo lang kasi talaga medyo iba eh. Upgraded eh. Kung makikipagkita ka sa isla, Diba? Isipin mo yun. Tsaka yung ano, Tsaka sumama ka agad. Oo. Di ba Yung- mag-uusap, hindi naman nag-usap? at then tsaka yung ano yung sasabihin niya, hindi naman po ako easy to get pero may nangyari. Yun. Paano na lang kung easy to get ka pa, girl? Pambihira. Nakakaloka. Ay, nako. Yun. So, yun lang. Determination is key. Yun yung tinuturo mo. Tama nga naman na false hope yung binibigay natin sa mga na-friend zone. Yun, sabi niya, naway magbigay ng false hope Yan. ito sa mga na-friend zone. Kasi hindi po lahat na na-friend zone will actually end up like yours. Diba? Na talagang magiging kayo. Diba? Yung mga iba nananatili lang sila dun sa zone na yun eh. Kaya hindi naman siya talaga nagbibigay ng hope. False hope lang. Pero malay mo nga naman, yun yung gustong sabihin ni Jovi. Pero sa mga kabataan nakatutok ha, Huwag pong aral muna, landi Oo. later. Hindi pong gayaan yung level ng Kahaliparutan nito ni Jovi. Pero in fairness, nakakatuwa ka magkwento. At alam mo yun, ikaw yung tipo ng tao na all out. Diba? Oo. Yun yung tipong masayang kasama. Tama. Sige, Happy-go-lucky. baklang babae din daw. Oo, Parang ganon. Diba? What you see is what you get. Parang ganyan. Free-spirited, ganon. Correct. Free-spirited in Oo, English. pakawala. Oo. In Tagalog, pakawala. Liparot Makate. Pero happy kami para sa iyo. Yan. No? Kasi nakuha mo yung gusto mo. Correct. Yung Oo, yung love na hinahangad mo. Ayan. O, sige. Ay, nako, kabisyo. Thank you for sharing your story. Natawa kami ng bongga. Salamat sa kwento mo, Jovi. Ako, ikaw, meron ka ding landi story, kilig story. Andiyan ba yung Facebook ano niya? Tingnan nga natin kung gaano siya. Alamin ko. Sige. Kung bakit hindi siya nababakante. Oo. Wait lang, tanong ko dun sa writer. Ano tsura niyan? Kung talagang kapanipaniwala yung mga kwento niya, hindi po ako nababakante. Oo, ano Marami pong tsura lalaking niyan? dumaan sa buhay ko. Nakakainis sa high school. Nakakaluka talaga. So anyways, kung meron kayong ganyang klaseng kwento, pwede nakakatakot, nakakalurkay, nakakatuwa, malandi. Ayan. You may email us. Please email. Email only. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Ayan. Malay mo, kwento mo ng ating pag-usapan sa mga susunod na araw. Ayan. I-check daw ni ng writer natin. Check ko po, ma'am. Nang mahusgahan. May tambalan isa tayong doktor na Ay, dito oo ngayon. nga. Oh. Thank you, Doc. Ano bang alam mo, Doc? Ano ulit yung... Doc Fernandez? Rick? Nick Fernandez. Nick Fernandez. Wow. Yan. Yan ang mga tambalanisa natin. Correct. No? Di ba? Pathologist daw siya. Oo, mayayaman. Sabi namin, anong klaseng doktor ka? Sabi niya, pathologist. Sabi namin, nag-aaral tungkol sa pato. Pumapatol. Thank you for visiting us all the way from Cabinet 2. Oh, di ba? Salamat sa pasalubong. Yan, thank you. Yan. Sabi niya, hindi siya magdala kasi baka hamakin natin yung pagiging doktor niya. Wala siyang dala. Sabi ko, tama ka kasi kakahiya naman, doktor ka. Diba? Tapos wala kang dala. So dahil meron, walang paghamak na ganap. Yun. Thank you, Doc Nick. Baka may Salamat. bukol ka, tanghenyo, pahawak mo na sa kanya. Oo nga. This is your moment para pa-check yung bukol mo. Thank you, Doc. Thank you, Doc. Last year niya lang tayo na-discover. Oo. Oh, di ba? Last year lang na-discover na makinig sa tambalan at ngayon hindi ka na bumitaw. Yan. Oh, Di ba? diba? Hindi nakakamiss ng episode. Oo, napakinggan niya yung mga previous na episodes. Binalikan. Yun. Binalikan niya. Binalikan. Thank Thank you. you. Salamat. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Henry Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one SM Radio Station.